Welcome again, you beautiful people of YouTube, and welcome to our channel. Mag-iihaw ulit tayo. At ang iihawin naman natin ngayon is puro seafoods pa rin. Ito, ayan lang. Meron tayong bangus, meron tayong takong, a few squid, tsaka meron din tayong sumpo. Ayan. Diba? Pero doon, meron na rin tayong iihaw doon na okra na may konting oyster mushroom. So yun, nakasalang na siya sa grill natin. So, let's start cooking. Okay, so mainit yung grill natin. At syempre, like the past grilling sessions natin, kailangan lagyan natin ng konting oil yung ating grill bars. Ayan. Ito na naman yung aking brush. Yung aking earth-friendly applicator. Ayan. So ito nilalagay natin na oil na to, one lang to eh. You know, every time na nagsasamji kami, 'di ba, meron yung collector ng oil or yung taba ng ng baboy. So ito, this is basically pork oil. Yan. So sayang naman kung itatapon mo lang siya. So you might as well think of something na pwede mo siyang paggamitan sa kanila. Kagaya nga nito, so pwede siyang pang oil ng grill. Diba? So yan siya. Huwag nyo itatapon yung oil ng samji. Sayang yun. Gawin nyo, lagay nyo lang sa isang container, tapos lagay nyo sa ref. Hindi naman siya masisira doon at hindi siya magiging rancid kung nasa ref or nasa freezer siya. So, ayan. Pwede natin ilagay yung ating fish. Kinakunin natin isasalang. So, ito yung ating fish. Okay. Bangus. Malaki. Doon tayo sa classic way of grilling na walang masyadong arte, walang palaman, walang kahit ano, tinanggal lang yung gills tsaka yung innards niya. Tapos salt and pepper. Nothing fancy. Lagyan na natin siya doon. Yun, no? Diba? Narinig nyo na naman yung ating sizzling grill. So, ayan. Just let the fish cook. Tapos mamaya salang natin yung iba. Madali siyang maluto eh. So ito, mukha lang siyang charred yung kanyang outer portion. So just to make sure, na gagawin natin ito. This is something that I learned from my dad, I guess. Or my tito. Ito, kinikip nila yung ng saging kasi pagka yung ganyan, yung masyadong malakas na yung apoy, pwede mong ilagay ito dun sa grill mo para erase yung fish. So, lagyan mo siya doon. Lagyan mo siya ng tungtungan. So, hindi siya directly na nando sa grill. So, mas maluluto yung loob ng fish without, burning the rest of it. So, while we're waiting for that to cook, lagyan na natin yung ibang natin. So, yung prawns and yung squid and yung mussels. Lagay na natin din sila. There you go. Bango. And let's just wait for this to cook before we put the rest.
Okay, so bright orange na yung ating mga prawns. So, pwede na natin siyang baliktarin. So, let's flip it over. Wow! Nice color. Oh, diba? Ganda oh. Very bright orange. Hey. Sandali lang talaga niluluto yung ano, yung ating shrimp or yung ating prawns. Hindi mo talaga siya dapat pagtagalin sa ano, sa grill. Kasi didikit na dun sa pag na-overcook kasi yung ano, yung shrimp or yung prawns, dumidikit na sa meat yung kanyang shell. So, mangyayari mahirap siyang balatan. Okay, so I think our prawns are looking good. Judging it by its color, so ayan oh. Very gorgeous. Okay. Pwede nating ahunin to. Tsaka yun, tingnan mo, sizzling pa yung heads nyo. Oh, diba? It's very juicy. So, tanggalin na natin siya. Let's take it off on the grill. Siguro yung total na cooking time nitong prawns natin is just about a minute or 2 per side. See? Are we cooked? Eto medyo hindi pa siya masyado, so let's just leave it there. And then the next thing, ilagay natin yung ating mussels. Ilagay natin yung ating mussels. Lagyan na natin yung ating mga tahong. Alam nyo, itong tahong na to, bigay lang to ng isang suki namin. Remember dun sa Bataan video namin, di ba sinabi ko, maraming benefits yung pagkakaroon ng isang suki sa palengke. So ito yung, this is one of the perks of it. So, a few pieces of mussels na libre. O, di ba? Lagay na natin yan dyan. This one looks okay. Wow. Just look at that, nagbabubble-bubble na yung ating tahong. Ito hindi rin siya masyadong matagal dapat lutuin kasi nag-aano rin siya kumukunat din. So, siguro after half a minute, pwede na natin siyang ahunin.
Okay, so for the last part of our grilling session for today, lalagay na natin yung ating mga squid. Ito, this is not the white squid na yung kagaya ng niluto natin last time. This is called pusit lumot. Sorry, this is pusit kalawang. Ilang tawag pala dito? Pusit kalawang. Pusit lumot is yung malalaki na kulay puti. So ito, this is pusit kalawang. Okay. So lagyan na natin sa grill. Okay, so tapos na tayo mag-ihaw. So, ito na yung mga inihaw natin. Okay, so we have our vegetable packet. Right there, mainit po. And of course, yung star of the show natin na bangus and our assorted seafood. Diba? Ayan. So, meron din tayong kanina. Nag-ihaw din ako ng talong kanina, pero I did that before I grilled everything that you see in here. So let me just get the eggplant. So we have our fresh tomatoes there. And yung ating inihaw na talong. Yan. Okay. So ano pa nga ba yung masarap na partner ng inihaw na talong at fresh na kamatis kundi yung ating syempre bagoong na alamang. Ayan, di ba? Inisa ko yan. So what I do, bumibili ako ng hindi naman fresh, pero bagoong na alamang from Bataan. Then ako na lang yung nagkikisa dito. So yung basic na ginisa na mix, onions, tomatoes, garlic, and of course, konting sugar para dun sa bagoong natin. Next time, papakita ko sa inyo paano ako mag-isa ng bagoong. Okay, so tingnan natin itong sinasabi kong vegetable packet kanina. Yung okra and some fresh oyster mushroom. Tingnan natin kung naluto siya ng maayos. Well, looks like naluto naman siya. Let's take it off from the foil. Okay. Tapos tignan natin kung ano yung tsura. Wow! So, ayan siya. Oyster mushroom, salt and pepper, plus okra dun sa ilalim. Napaka-healthy, di ba? So, ito yung pinagkuhanan ko na fresh na oyster mushroom na nilagay natin dun sa ating vegetable packet kanina. Ayan. This was just picked very, very fresh kaninang umaga lang. This will be for another recipe. Mamaya, pang dinner naman to. Ano pa ba kulang dito? Siyempre, yung bagong saing na kanin. Tara, let's eat! If you enjoyed watching this video, leave us a comment, give it a thumbs up, subscribe, hit the bell, and thanks for watching.